Magandang araw mga buddy at mga kabaluyan. Kumusta na kayong lahat? Sana'y nasa mabuti kayong kalagayan. Ang video po na mapapanood natin ngayon ay kuha natin nung tayo po ay dumalo sa Balik Pinas, Balik Hanap Buhay Orientation and Enterprise Development Training na ginanap sa Calasiao Central School Gymnasium sa bayan po ng Calasiao. Ako po ay lubos na nagpapasalamat kay Miss Dalian Camacho mula sa OWA Region 1 Field Office sa pagbigay pahintulot po sa akin na i-upload ang video na ito sa YouTube. Mapapanood po natin ngayon ang bahagi ng salaysay ni Ma'am Dali tungkol sa napakagandang programang ito na hatid ng OWA. Inaltrado, inabuso ng kanilang amo at sinakluluhan ng ating Philippine Embassy. Tumira sila sa bahay kalinga, sila yung tinatawag nating distress wards. Next, repatriated members na naapektuhan ang kanilang pinagtatrabahuhang kumpanya ng economic crisis doon sa Middle East. Noong 2018, diba, nagkaroon ng economic crisis sa Middle East. Maraming mga matatatag, malalaking kumpanya doon ang nagsara at nagbawas ng mga empleyado. Maalala niyo po yung tatlong halos sabay-sabay na kumpanya sa Saudi na halos sabay-sabay nagsara? Saudi Bin Laden, Saudi Over, NMG. Yan, sabay-sabay po halos silang nagsara noon dahil sa sabi nila mismanagement, accident, pero ang naka-apekto talaga economic crisis sa Middle East. And of course, yung ating repatriated OWA members na nagkasakit at na-aksidente sa abroad, hindi nang kayang magtrabaho, kaya nagdesisyon na lang pauwiin sila ng kanilang amo or sila mismo ay nagdesisyon lang umuwi para dito na lang magpagamot at magpagaling. Ang 2017 hanggang February 2019, palaspas na 20,000 yung binibigay namin assistance. However, nagkaroon ng amendments, kaya nagkaroon tayo ng ganitong cash schedule. So nakabase na po yung matatanggap natin sa dami ng binayaran sa OWA. At kung active pa ito or hindi na. May mga OFWs kasi tayo, 20 years na siya sa abroad, pero isang beses lang nagbayad ng OWA. Samantalang yung seaman na naka 10 years pa lang sa abot na sumasakay, naka 20 times na siyang bayad ng OWA. So that's the reason behind that. Ano daw yung pinagkaiba? Nung isang beses lang nagbayad, doon sa 20 times nagbayad. So yan po yung response dyan. So ang makaka-receive na lang ng maximum of 20,000 yung ating mga OFWs na aktibo pa or valid pa yung kanilang OWA membership at the time of application. Take note, at the time of application. Para naman sa mga OFWs na dalawang beses nagbayad or more, may dalawang bayad or more, however, inactive na yung kanilang OWA membership, 10,000 po yung ma-receive. Para naman sa mga OFWs na isang beses lang nagbayad at expired pa, meron pa rin minimum of 5,000 na binibigay. So, ini-encourage namin kayo na yung pipiliin yung negosyo, yung naaayon doon sa financial assistance na mag-i-extend sa inyo ng OWA. Kasi paano mag-prosper yung business? Kunwari, ang inaasahan mo lang kapital yung matatanggap mo sa OWA, so pumili ka ng negosyo, nakakayanin lang yung assistance na matatanggap. Huwag na kayong mag-water refilling station kung 5,000 lang ang matatanggap ko natin. Liban na lang kung may ipon kayo na pwedeng idagdag doon sa project. Okay? Next. Purpose. So, the name itself, OWA Balik Pinas, Balik Hanap Buhay. Para sa mga displaced OFWs na nagbalik Pinas, may hanap buhay na bigay ng OWA.
para sa atin. So, ang purpose nito, ang assistance na binibigay ni OWA gagamitin working capital para sa mga magsisimula ng negosyo or additional capital para naman sa existing na ang negosyo. Okay? Next. Conditions. Itong programang ito can be availed only once. Isang beses lang po. So kung kayo ngayon po ay makakatanggap ng ating livelihood assistance, at in a few months, in a few years, pag nabaksinan na lahat, at wala na ang ating COVID pandemic, makabalik kayo ulit sa abroad, at huwag naman sana, mapauwi na naman kayo, ma-displace na naman at ma-distress, hindi na tayo pwedeng mag-apply muli. One-time availment lang po ito. Klaro po, one-time availment lang po. Kung yung iba kasi, na-displace na naman kasi ako, so hindi na po pwede kasi one-time availment lang po ito. At ang po pwede mag-apply, hindi lahat ng displace and distress. Meron po tayong prescription period. So ang po pwede lang dito, yung wala kang 3 taon sa Pilipinas. So pagpunta mo sa OWA, tatanungin ka kailan ka dumating. So dapat wala ka pang 3 taon upon application. So yung mga dumating ng 2018 to present ang ina-accept natin. Yung mga lola nyo na dumating ng 19kopong-kopong, hindi na po sila pwede. Kasi wala pang ganitong programa noon. Kasi ang purpose nito, reintegration. Matulungang makapagsimula muli. So di ba, in 4 years, 5 years, 10 years siyang nandito na dumating, hindi pa siya naka-reintegrate. Diba? So, ang binibigyan natin, ang priority natin yung mga kararating lang. Kasi ang purpose, matulungan silang makapagsimula sa pagbabalik nila dito sa Pilipinas. Especially doon sa hindi nakatapos ng kontrata, yung walang nauwi kahit anuman para makapagsimula dito sa Pilipinas. And of course, siyempre, livelihood assistance ito, yung ating mga aplikante shall manifest intention to engage in livelihood. So, nag-a-apply kayo ng programa dahil gusto nyong magnegosyo at hindi lang a-apply para gamitin pambili ng cellphone, ng motor, o baka pang-apply ulit sa abroad. So, ito ay may monitoring. So, once na-release po ang ating livelihood assistance, may monitoring po 1 month after the release, 6 months after the release, and 1 year after the release. Kasi ang sabi nila, matatawag na sustainable ang project pag dire-diretsong na-implement yan ng 1 taon. So, 1 year po yung aming monitoring. 1 month after the release, 6 months after the release, at 1 year after the release. Naintindihan po? So, hindi po porket na-release na yung mga cheque ay tapos na po. May monitoring po kaming gagawin kung talagang yung ayuda na binigay po sa atin ng gobyerno ay ginamit sa purpose na pagtatayo ng maliit na negosyo na magagamit na pwedeng hanap buhay or source of income para sa OFW at kanyang pamilya. Okay, next. Documentary requirements. Naipasa nyo ito pero kasalahan lang natin. Napakadali lang ng aming requirements. So, unang-una, yung proof na member tayo ng OWA. Usually, may mga resibo po kayo na binabayaran. Pero kung hindi nyo na po naitago na wala na po yung ating resibo, pwede nyo pong ipa-verify yung inyong record sa amin. Kasi may record po kami ng inyong membership contribution sa OWA. And of course, number 2, proof of displacement. Proof na talagang nakasama tayo sa mga na-displace at distress. Pag sinabi mong terminated ka, you have to present your termination letter. Or kung nagkasakit, kailangan ng medical certificate. Okay? Kung napauwi dahil sa COVID pandemic, usually may certification sa mga seaman from your local recruitment agency
sa COVID-19 pandemic. Para naman doon sa mga domestic workers natin na first employment pa lang, nagpa-problema na sa kanilang amo at umuwi dito sa Pilipinas, mag-secure po kayo ng certification from your recruitment agency na kayo ay hindi nakatapos ng kontrata dahil ano pong dahilan. Okay? And number 3, Certificate of Entrepreneurial Development Training. Ito po yung kinakandak po natin ngayon. Next, Proof of Registration or Return. So ano po ito? Yung inyong passport. Yung first page, identifying page, last arrival, and last departure. Okay? So yun po, kailan dumating sa Pilipinas at kailan huling alis sa Pilipinas. Doon kasi natin nakikita kung kailan ka dumating, bibilangin natin kung masok ka pa sa 3 years description period. And lastly, proof of residency. Ang During the orientation, may mga kailangan tayong pilapan na forms na kasama sa ating application. At ito ay dadaan sa final checking and validation ng mga mababait at masisipag nating OWA personnel. Maraming salamat sa mainit na pagtanggap sa amin ng pamahalang lungsod ng Carasiao sa pangunguna ni Mayor Joseph Armand C. Bauson at Vice Mayor Mahadeva Dasby Messina. Maraming salamat sa panonood mga kabaluyan. Hanggang sa muli, and God bless us all.